Good morning, how do you do? Kasi sila kanina ko. Nawala yung asawa ko, hanapin natin. Dito sa taas. Nawala siya, oy! Han! Did you open the window? I can smell the shit here. Hello, where is the glass? Hello, uy, he is cleaning mga loves. Yeah, so like you're getting this thing off somewhere. His cleaner mga loves is talking to him. What? The thing is talking to you. Yeah. Annoying. The chemical is very strong, Han. Huh? It's not. I can smell it. Ay, naglilinis talaga siya dito, guys. Yun, binili niya yung binili niya yung cleaner na, guys, rechargeable, and then magsasalita pa talaga. Naglinis siya dito. Tignan niyo naman to, oh. Oh, cleaning. Oh, he's cleaning. Yeah, the thing around so much off. Which is stain? Oh yeah. Because the 409 is the one that's gonna help. Well, I don't have no 409, so You want me to get it? I guess you try. Okay, but you have to leave it for a while. Yeah. Okay? I'll get it. It splashes everywhere. So, kuha tayo ng 409. Yun yung panglinis talaga na makatanggal. Pero ang ano niya, yung amoy is sumakit yung ulo ko sa amoy, mga loves. Grabe yung amoy niya. Kaya, yes, Dada's cleaning in there. So, kuha tayo ng 409. Yun yung mga ginagamit ko sa mga ligo-ligo. Sa liguanan ba? Yun yung ano ko, tika mo na mga loves. Ano, asan yan? Ayan dito. Kunti na lang. Kailangan kong bumili. Ito siya. Here, honey. But we need to buy. I'm gonna buy more of this. Here. Just spray this over there and leave it for a while. It's a different cleaner. Different heads. Oh, different heads. That one's not good for that. What is the shampoo? Self scrub. Soft scrub? That's for the thing in the There's nothing in edges. here. Yeah, I know, in the edges. The one that is a lot of things. Namamatay na yung iba, mga loves. So, survey lang tayo sa umaga. Morning survey. Daming kamatis. Mahinog dito. Pero look, ito yung ating. Pero dito na side ba, namamatay na siya, mga loves. Oh. Dito na side, oh. Namatay siya. Nag-start na siyang mamatay. Hindi ko alam kung bakit. Ang aga niyang namatay. Kukunan ko to. Ay ating kainin, mga loves. Magkain tayo isa. Kunin natin ito, look. And then, kunan natin ng itim-itim, no? Tignan natin. First time ko tong kainin na ganito. Look. May babuyog. Masarap pala siya ganito. Masarap ito, maasin. Dito tayo sa ating biris ba? Ito. Oh, may piras pa, mga loves.
Nasira na sila mga loves kasi hindi ko hinarvest. Look, nasira sila mga loves. Hmm? Hmm? Pangit pala yung peras pag sobrang hinog. Pangit pag sobrang hinog. Tinapok ko. Pangit sobrang hinog. Dito tayo. Kunin na natin yung zucchini na ang laki-laki. Kunin natin, oh. Tatlo po sila ito eh. Tatlo. Malaki na. So, bago yan magsobrahan kalaki, kunin na natin. Masakit yung dahon nito mga loves. Uy, tusok-tusok din siya. Uy, kunin natin kasi hindi na siya makatubo kasi nga nakaano siya sa bricks. Yun. Andito, oh. Kunin natin. Hala. Hala. Hala, hala. Naku, diba? Zucchini. Bukas ito mga loves. May mga bunga pa siya. Oh. Ito malaki guys. Oh. Kita nyo yan. Kunin natin. Aray, pinapabubuyog. Ang laking zucchini. Sus. Itong zucchini, ang bilis talaga mag-ano. Tara, dalhin natin ito sa loob ng bahay. Dito mga loves, oh, may ano dito. String beans na hindi ko nakuha. Ang laki na. Uy, nahinog na siya, oh. Munti ka nang mahinog. Look, oh. Uy, hinog. Malapit na mahinog. At saka meron pa dito, oh. Look, oh. Ang haba. Ang haba nito. Paano ko to lutuin? At meron tayo dito isang cucumber. Look. Isa. Hala. Parang pangit na itong cucumber na to. Wala na dito. Patay na. Oh my God. The wind. Oh my God. Hala, yung ano ng swimming pool, hala. Hala, lumipad lahat. Hala. Oh my God. Oh my God. Tika muna. The chair, honey. Hala, everything is down. Hala. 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 Ha? Yeah. Oh my goodness. This one too. Move. The neighbor's thing is flying here. Hala. Oh my goodness. Hala ka diha. Ang gulay na ako. It's okay, that's okay. Come on, can you open that for me? Oh my goodness. Thank you. Hala. Grabe. Grabe yung hangin. Sarap ako ng bahay mga loves kasi para yung couch, ang ano namin doon hindi lilipad. I-arrange ko lang. Hala, hala. Hala. Dito. Okay. Oh my God. Naka-vlog pa talaga ako, no? Wala. Ang mga as. Si Roxy. Nagkurog na si Roxy. Roxy, you're kurog-kuruging na. I-off natin ito. I-off natin ito. Hala ka. Oh my God. Oh my God, si Tabi. Oh my God, parang bagyo talaga siya mga loves. Oh my goodness. Isira ko to. Nandun si Tami sa labas. Oh my God, nanginginig ako mga loves.
Oh my God. Nanginginig ako. Oh my goodness. At saka yung ano ng kapitbahay namin lumipad mga loves. Yung swimming, yung ano nila lumipad sa amin. Hoy, ang kinatatakutan ko guys, ang aking mga garden. Ang lakas ng hangin, grabe. Expected mga loves. Dami andun lang sa labas, naka-video, nakaka-ano. Ay, ginoo ko, nanginginig ako. Ay, grabe. Kaya pala, pagkuha ko ng ano namin, ng basurahan, grabe ang itim ng ano langit. Ang itim ng langit. Sabi ko, anyari? Si Roxy nanginginig. Nanginginig ka, Rox? That's alright, Rox. Parehas tayo, Rox. Mangihi sa ako, mangihi. Sus, ready na sana ako mag-ano ng carpet rug namin dito maglagay. Hala. Patay. Asa na si Tommy? What happened, love? Look, my thing is it's down. Oh, hala. What is that? The light is. That was the lightning. Oh my God, I'm not gonna stay here. Talaga, hindi ko talaga kaya yung mga ganito. Natatakot talaga ako. Roxy, dalawa na tayo, baby. Dalawa na tayo. Guys, sabi ko guys. Hala. So I offered Sam $1 million payday if he could get a hold of it. And when he called and said he completed Ang lakas ng hangin. you rushed right over. Sabi ko, tara, ihi tayo, ihi. Hala guys, mo ganyan. Yun yung paglakas ng hangin. Sus, ang dalawang aso. Patay ang ikog na asad nasulod sa ilang tiil. Si Misty nataranta. Misty, I'm sorry. Misty, nataranta kayo. Tignan si Roxy. Nataranta talaga sila, guys. Sam wasn't working for you. What was he calling about? Side, please. Come on. That's flying, hun. Hala, I need to charge my cell phone. Ito na siya mga loves, umaga na. Nabali yung ating, sa lakas ng hangin, nabali. So kaya nilagay ko na lang dyan. Yung ating lagayan ng sitaw, no? Yung kanilang hawakan. But ito yung nakita ninyo yung ano. At may ano guys, may siren. So bakit may ano firefighter dito? Tingnan natin ha. Tingnan ninyo. So yun, papunta pala sila ng taas. So kaya yun, at tinignan ko lang dito kung ano yung, ito yung ano, lumipad galing sa kapitbahay. Grabe kasi talaga yung hangin kagabi, parang tornado. At andun pa sa ating mga prutasan doon, lumipad talaga yung mga gamit nila sa liguan nila. So nagchichik lang ako dito kung ano yun ding lumilipad sa aking mga gulay. But yun mga loves, ganyan ako pag mataranta. Salamat po sa inyong time.